you telling na make yourself visible, read and learn, yun, ginawa ko. Ayun. So, sa madaling salita, itong unang question or activity na gusto ko sanang pahabain, tinapos na ngayon. Sorry, na nare-recognize ko yung pagiging expert na rito ni Gene. So, itong pinag-uusapan natin, pag mag start ako, sir, as a bookkeeper, boss keeper, ah, Saan ako magi-start? Sa now o sa how? Sinagot ni Jin. Sabi niya, nanood ako, pagkatapos ina ko. Pero hindi ko kayang gawin kaya tinawag ko si Mao. Thank you kay Mao Brasa. Tama ba, Jin? Yes po. O, okay, kita mo. So, sinasabi natin ngayon sa mga nanonood at nakikinig at nanonuri sa atin, hindi mo kailangan maging kumpleto na alam mo na yung buong tax code. Hindi. Alam mo lang yung specific area kung saan mayroong pain yung client. Ano pain point ng client na pinuntahan mo, Jean? At nasa okay. ano ka, sa, sa ano ah, sorry ah, uh, nandodong ka sa isang community na wala kang nakilala. Tama ba? Yes po. So sinagot mo lang yung kanyang yung kanyang problem at sinabi niya eh kakaiba yung answer mo sa lahat ng siguro sa 99 o oh, sabi na natin 100 yung kausap niya. Doon sa 100 na yon, ikaw yung 1% na iba yung sagot. Tama tama ba ako, Jean? Yes po. Pakikwento mo nga yung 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 situation na yon. Na paano na paano o bakit kakaiba yung sagot mo? At ano yung tanong at naging kakaiba yung sagot mo? Hindi ko na ma-remember yung sagot pero ano tanong? Um, ang tanong niya kasi is yung meron siyang lowa. Okay. Yung lowa niya napabayaan. Okay. Uh, hindi talaga nila kumbaga inisikaso. Okay. Uh, pinabaya inano na niya. Umabot na siya sa legal. Nung nasa legal na siya, parang doon sila na ano nagkaroon ng na, nataranta. Okay. Yun. Hmm. And ang isa pa po, nandito ko sa Iloilo yung client na San Juan. Oh. <laughs> ang galing <Dipad> niya. <laughs> ag agad ako ng Manila. <laughs> For the meeting with, together with Mau. <laughs> ang galeng timo. Ibig sabihin, ang, ang ganda ng kwento mo. Ang ang ibig sabihin is ikaw ay hindi mo kailangang umalis ng bahay para magkaroon ka ng kliyente. Tama ba? Outside, ilo-ilo. Sa, sa FB, marami. Ha? Sa FB, marami, sir. Sa FB, napakadami. Napakadami. Alam mo ba, so, ito kwento ko lang, kasi nag-EFB din ako, madalas ako nasa FB. Sa FB kasi, pare-parehas ang binebenta. Walang kakaiba. Kaya yung ibang estudyante ko, katulad ni Elgin, sinasabi ko, Gin, mag-upscale ka. Kasi imbis na nag-upscope ka, nag-upstart ka. Anong ibig ko sabihin nun? Yung upstart, tingnan mo yung nagbebenta sa mga Facebook. Puro registration. di ba? Puro bookkeeping. Anong klasing bookkeeping? Kailan yung bookkeeping? Pare-parehas. Pick up. Sabi ko, bumalik ka sa pababa ka, hindi ka pataas eh. Sabi ko kay Jean. Kay Jean. 'di ba? So kakabaguhin mo 'yung strategy mo. Pero may, may ibang strategy si Elgin, nagtuturo ngayon siya. So ina encourage ko rin kayo na magturo diyan sa area nyo, sa barangay nyo. Ha? Maaring hindi alam ng kliyente o prospect na may problem siya. Eh. Wala, walang nakakaalam na prospect na ganoon. So ah, uh, nasagot natin 'yung problem na the not out ko kung bakit tayo narito. So ini-encourage natin. Siguro, Jane, one time eh uh, ito sinasabi ko na, one time mag-ano tayo, podcast tayo, kwentuhan tayo tungkol sa experience mo. So that uh, maraming maraming tao na matuto jan sa experience mo. Okay lang ba yun, Jane? Yes po, sir. No problem. Mar maraming salamat sa ano mo, pag-accept ng aking invitation. So tuloy tayo dun sa pinag-uusapan natin dito sa iPad ko. So, ang topic natin is attracting quality clients for bookkeeping services. Napaka-specific. Bookkeeping services. So, meron tayong gagawin. I-attract natin yung quality clients or quality prospect. Yan yung ating topic. So, ang tanong ko, why? Bakit tayo kailangan mag-attract ng quality clients. Hindi lang basta-basta client. Quality. So, ang siguro, itatanong ko sa inyo, is number one, eh, yun nga, why? And second, ano ba ibig sabihin sa inyo ng quality clients? Anybody? Yes, charity. Para sa akin, sir, yung quality is garantisado ka. Garantisadong kliyente. Ganun ba? I, i i, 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 ano mo nga sa amin i expound mo nga yung sinasabi mo ano ba yung pagkakaintindi mo ng garantisado o quality client charity o, yung alam mo alam mo magbabayad yung client mo. <laughs> Hindi niya uutangin yung servisyo mo. Ang ganda naman. Meron kasi... O sige, Meron kasi ganun. Mm -hmm. Na para mag-deliver na lang yung servisyo mo na alam mong pinaghirapan mo yung yung learning mo about sa sa pagbubukkeeping tapos yung ganun-ganun na lang ibabayaran nila ng isang daan Para bang ay ano ba 'yun <laughs> Ang ganda naman yun ang po, sinabi yun. mo So <laughs> yung nagsasalita ang actually ang ganda ng pangalan mo si uh, Ma'am eh Charity 'di ba Charity, yun may, eh. charity. Baka, baka, yun, siya. baka yun ang ibig sabihin. <laughs> yung na, yung siguro. <laughs> kasi charity. <laughs> so, ang, ang, hinahanap charity mo, ang, ang, hinahanap mo, ang, ang natin, client, hindi charity. Di ba? hindi charity. Charity is walang bayad. Di ba? So, so, tama, tama ka doon. May mga kliyente na walang maibayad o ibabayad. Kliyente ba 'yon? Charity Kliyente ba 'yung hindi nagbabayad? Ah, uh, yes sir. So, so <laughs> ang ano lang nila is babayaran na lang nila 'yung ilan 'yung tax nila na na naka, nakalagay sa sa form. Pero kaya, 'yung servisyo mo, wala na. So, ang tawag ba doon quality client? Hmm, hindi, hindi. Okay. O bakit ang tanong ko sa iyo is bago natin pa si Ruby at saka si Janere, Janere, Janabeb. Jana is ang tanong ko sa iyo ganito Charity. Bakit ka nakaka-attract ng ganong klasing kliyente? <laughs> kasi nga Kasi nga mga, mga ano ko lang sila sir, mga kapitbahay ko lang sila na mga walang alam, walang alam ba? Walang Ay, alam. Parang, o, oh, walang alam sa sa tax, sa BIR, walang alam. Okay, ganda nitong pag-uusap oh, natin. Oh, wala silang alam talaga. Oh, okay. So, panahon na merong merong nag-tax map, lahat sila nagsasaraduhan ng mga negosyo nila. Oo, oh, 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 ganyan di sa Metro Manila. Mm-hmm. Oo, oh, nagsasaraduhan. Mm -hmm. So, ko, oh, oy. ako, ako kampante kasi meron ako kasi yung in shop, internet cafe. mm -hmm. Meron, meron ako. Meron ako CUR, meron ako lahat. Mm-hmm. O oh, yun, kumpante ako na open lang sila nakikita ko parang ah, nag nagmukhang ghost town nga yung yung lugar namin dito eh ang ganda na sinabi mo ay ghost town talaga kasi natakot sa tax map kasi merong na tax map sir maraming nagka penalty okay. ayun siguro tawag-tawagan na kayo sabi may may ano isang linggo sila dito sa lugar namin so yung iba siguro wala sige sige magsirado sirado tayo kasi wala tayong C.O.R wala tayong BIR. Ayun. Char charity, Char Charity. Taga saan Oo. ka ba? Saan yung lugar mo? Sa, sa Mindanao po ako. Sa Mindanao ka? Natutuloy ko Tabato. Oh. So alam mo alam. Ang, ang ang laki ng market mo, Charity. Yun na sir, yun na sir. Napakalaki ng so, sa kapitbahay parang... mo, kapitbahay mo pa lang yayaman ka oh. n'e. Eh. Sana nga, sana nga Ewan ko ba? So, parang nahiya ako, nahiya na ako maningin ng ganun. Wag, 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 tuturo. Yun nga yung topic ko ngayon eh. Makinig ka sa topic ko. Yun <laughs> nga, yun nga. Yun yes sir. Kaya nga, kaya, kaya nga na inganyo talaga ako. Kasi nanonood lang ako ng mga YouTube videos mo, mga tutorials. Mm -hmm. Tani kong natutunan, sir. Lalo na yung pag-solve ng uh, open case, mm. na pwedeng pababaan yung yung open case, mm. na pwede pala mag-letter sa district revenue. Mm. Ay, nagawa ko na rin. Huwag <laughs> ka mag-alala. Since mm -mm -mm -mm. nasa Mindanao ka at maraming nangangailangan ng katulad mong, katulad nating mga boss keeper, tuturuan yes, ko kayo. Po, tuturuan man. ko kayo. Walang problem. Ito yung program para ma-reach out natin yung mga taong uh, naaabuso, na hindi nila alam oh. <laughs> na inaabuso na sila, di ba? Yun yung pinakamasakit sa lahat eh. So, discuss ko yan, Tinukuha ko lang yung mga magagandang experiences nyo. So, bigyan ko lang ng pagkakataon si Ruby, okay, okay lang ba yung charity? Oh, si pag kausapin natin si, si, si Ruby. Oh, Ruby, ano yung gusto mong i-share sa amin? Hello, sir. Ang oh, pagkaintindi ko dun sa sinabi mo ay parang high-paying client. Yes. Uh, kasi kung uh, pag sinabing quality, uh, hindi pwedeng libre or uh, mura mm -hmm. kasi ibibigay mo naman yung best or yung best ng group na sinasalihan mo. Mm -hmm. uh, kung anong may offer mo sa kanila. So dapat ang quality client should be high-paying client or even parang luxury client ganun. Correct, correct. 'Yun yung, yung, ang objective ng quality clients. Babayaran ka, hindi ka tatawaran. Sa madaling salita. Okay? So, yun yung hinahanap natin kasi hindi na, again, charity, sorry sa sasabihin ko, yung word kasi, hindi charity ang hinahanap natin. Client. So, ang una mong mamimit, hindi client prospect. So, anong gagawin mo bago, bago siya maging client? Meron kang gagawin sa sarili mo. So, yun yung pag-uusapan natin. Kinukuha ko lang yung mga uh, feedback sa inyo. So, sino pa yung gusto magsalita? After Ruby. Si Jana Beb. you can na uh, open your mic now. Hello po, sir. Good morning. Good morning. So, ano yung... Sir, ang um, pausap. Yan babe, hindi ka namin marinig. Po, yung quality... Mahina pong signal ko, sir. Okay. Para, para po sa akin, sir, yung quality client, sir, is bukod sa pagbabayad nila, is dapat din is yung mga clients na nakikipag-cooperate sa atin para ma-solve yung mga problem nila. Kasi paano tayo makapag-produce ng quality output pag hindi po sila nakikipag-cooperate? Tapos hindi natin yung masosolve yung problem nila. So kailangan natin yung nagbabayad, tapos nakikinig kung ano yung mga sinasuggest natin. Okay. So, 'yun ang point client para sa akin ko. Ay, salamat sa ano mo, feedback mo. Pero ang sasabihin ko ngayon is uh uh yung yung quality client na, na makikinig sa atin is mag-uumpisa yung listening sa proper questioning. Yo, yun i-discuss ko later on. Salamat sa yung feedback. Isa na lang si Maureen bago tayo mag bago ako mag-lecture. Mm -hmm. Maureen, ikaw naman. Hello, sir. Good morning po. Good morning. Uh, sa sa akin, sir, yung quality client is yung tinitignan ko talaga yung overall attitude ng isang client towards sa pagbabayad ng tax. Okay. Kasi po marami, maraming clients, sir, na gusto nila mag-under declaration okay. kung ano-ano yung ipapagawa sa'yo. Kaya tuloy, pati yung practitioner, ko compromise yung kanyang stand sa pagbabayad ng tax. Mm -hmm. Sa akin kasi sir, pag ganun yung mindset ng client, inaayawan ko na agad kasi yung mga dirty works ipapagawa sa iyo which is alam naman natin na may involved ka sa case ng BIR kapag tinanggap mo yung ganung klaseng client. Okay. So kaya sa akin yung quality client is yung attitude ng client towards sa responsibility niya in paying taxes po. Okay. So ang, ang susunod kong tanong ay eh, bakit ka nakaka-attract ng ganung client? Uh, sir, ano siya, hindi siya naka-attract. Kung baga, repairal yung ganong client. May may mga kaibigan ako na nakikita na go offer ako ng services. Tapos, uh... meron silang mga, meron silang repairal sa akin. So, during the meeting po, yung pumuna yung ina-assess ko, yung, yung attitude niya towards paying taxes po. Kasi doon sa doon pa lang minsan nagsasuggest na sila can we lower our sales ganun ganon So pag ganun na sir, parang ano na siya sa akin red flag na siya kasi Marami pa silang hihilingin na to lower their taxes na hindi po ayon sa tax code. hindi po siya tax avoidance, kundi tax evasion. Oh, Parang oh, ganun po. yung ah, po yung red. Ah, red, ah, red, ah, red ah, ah, Alam mo ba, uh, uh, ang trabaho natin kasi, um, uh, uh, Maureen, is to convert this, to transform these uh, people into quality clients. Yan yung magandang uh, i-transform magkaroon ng conversation. Sinasabi ko lagi eh, ang conversation natin is hypothetical, unenforceable, and confidential. Ay, tatlo yun. two ang tawag ko. two. Confidential, hypothetical, and enforceable. Gusto ko gusto kong kausap yung mga ganyang klasing tao kasi naliligaw yan eh. Kumbaga sa ano, hindi marunong gumamit ng Google Map yan eh. Since tayo, marunong tayong gumamit ng Google Map, kailangan nating Uh, ipakita sa kanya yung value natin sa kanya. Hindi yung presyo. Huwag natin pag-usapan ng presyo kasi yung presyo, subject yan sa tawaran. Pero ang value, walang, walang tumatawad sa value. Okay? Yun ang didiscuss ko sa inyo. So ngayon, meron pa bang gustong magtanong bago ako mag-discuss? Okay, let us discuss ito. So ito ang topic ko. Oh attracting quality clients at gusto ko sanang ipaalam sa inyo si Mau magkakaroon kami ng podcast o, si Maurin brasa Mau magsalita ka Mau Yes sir may kapangalan pala ako dalawa kayong katukayo mo <laughs> si Maurin So si Maurin <laughs> uh, si Maurin brasa eh i-interviewin ko yan kasi ang nangyayari pagdating ng uh, Uh, discussion, makakatanggap kayo ng notice of uh, discrepancy pero walang nagkukwento tungkol sa discussion o conversation during uh, meeting with the revenue officer and group supervisor. So, yun yung i-discuss namin para magkaroon ng idea ano ba yung mga ethical o standard na dapat niyong isipin during discussion with the NOD discrepancy. So, isiningit ko lang 'yan at kung may mga kaibigan kaklase klase o kay uh, ka kliyente kayong gustong ma-enlighten, pwede uh, pwedengyo pwedeng nyo pwedeng pwedeng sumali. Okay. So, first, kailangan nating alamin ano ba purpose natin. Okay. So, gusto kong kausapin si Charity. Charity, ano ba purpose mo? Bakit gusto mong maging boss keeper? Sana sir, magka earn din sana ng income. magka earn saka, ka ng income. So, so uh, at isa din po sir talaga gusto ko malaman ang way ng pagbubukkeeping at saka yung mga mga law regarding sa tax. So, so na nakikita mo ba yung nasa screen? Yes po. Purpose. So, purpose. Uh, so, ikaw yung taong nakatayo naka naka dyan. Ano purpose mo? To help. Hindi. Sab uh, ano nagbago po? na yun eh. Nagbago na yung purpose mo. Kanina iba yung purpose mo eh. Oh. Uh, <laughs> ano yung por por number one purpose so, mo na sinabi earn. mo kanina? Maka-earn. Maka-earn. So, gusto mo magkaroon ng profit? Oh uh, Yes po. So, profit first. Ngayon, ang, ang pinag-uusapan natin dito, yung profit na pinag-uusapan mo kanina, zero eh. Almost zero. 100 pesos. Tama ba? Tama po. Zero. Zero. So, ang gusto mo, at least makarich ka ng six-figure income o profit. Yung ba ang tryt pangarap mo? Kahit hindi rin naman six-digit, kahit, kahit ano lang. Kahit five-digit na lang, sir sempre yung yung wala kang mabibili sa 5 digit <laughs> yun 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 yan tama diba? tama ka, tama ka po talaga so it will bring you disappointment kasi yung ginagawa ang tingin ganito ang problem natin na kita mo uh, big, gagawin kitang example uh, charity ha okay lang sa yon okay po okay okay, okay. <laughs> so sabi ni charity ang gusto ko lang 50,000 sabi niya, yun lang, 50,000, five digits lang. Yung, taya, ayusin ko nga itong ano ko. 50,000 lang, yun yung gusto niya. Bakit 50,000 lang? Yun lang ba ang tingin mo sa pamilya mo, 50,000? Ang komportable ka na ba na ang pamilya mo ay may 50,000? Yes, Charity. Siguro. Siguro po. Pag hindi maluho. Pag hindi maluho. Pero, Hmm. Masaya ka ba pag ang pamilya mo masaya? Masaya. Uh, of course sir, of course naman po. Okay. okay, so So ang hinahangad mo ay yung ang priority mo is yung mas, mas masaya ang pamilya mo because mas masaya ka pag masaya pamilya mo. Tama ba ako? Yes po. So gagawin mo ang lahat ng paraan para sila ay maging masaya. Oo so, gagawin mo lahat ng paraan para maging masaya pamilya mo. Opo, opo. So, isa sa mga paraan na yan ay kumita ka ng malaki. Tama, tama. Dahil pag marami kang pera, pwede mong ibigay sa pamilya mo na alam mo, yung pera na yan ay magpapasaya sa kanila. Tama ba ako? Uh, tama. Tama. Ha? So, kung mag... Tama. So, kung ang, ang pangarap mo ay kumita ng maliit, Sino ang sinasaktan mo, Charity? Sarili ko. Hindi. Hindi sarili mo sinasaktan mo. Sino sinasaktan mo na mas mahal mo sa sarili mo? Pamilya. Correct. So, pag nangangarap ka ng mabababa, ang pinapangarap mo ay mabababa sa pamilya mo? Charity? So, anong gagawin mo ngayon, Charity, para ang pamilya mo ay magkaroon ng kaginhawahan sa buhay? Na, actually, monopoly mo ang sinasabi mong barangay. Inililid kilang, inililid kita ron. So, kaya ba, kaya mo bang kumita ng six digits? Yes, sir. Kaya. So, sana, sana yung mga kliyente yun, yung hindi, hindi Barat, ano tawag yun? barat mo? oo. Oh, oh, oh. Nasa sa'yo 'yun pa. Ang utak nating mga ma, mag, nag nag-aano ah, ka ba? Nagpupunta ka ba ng divisoria? Hindi po, hindi oh, po. So, ano ang ano diyan sa Main, North Cotabato. Nakapunta na ako diyan kay Congressman Sandoval. Kay Governor Sandoval. Inimbitahan ako nung araw dyan. Eh. So, so sa Oh, si, kilala mo ba si ano, si Sando, mga Sandoval diyan? Sa, saan pong party po? Sa Midsayap. <laughs> ah, Midsayap po. Oh, 'di ba na ko? Ito kami sa ano, parting ano pa? Kidapawan. Ah, Kidapawan. Okay. Maraming taxpayer diyan, ah. Oo, pero city na 'yang Kidapawan. Yan, yan ang RDO namin. Okay, kaya, nga na, kami, maraming pa, maraming taxpayer diyan. Ah, marami po, marami. So, so anong, anong gagawin mo? Actually, monopoly mo yung kidapawan. Bakit? Wala namang nakakalap ng bookkeeping taxes sa kidapawan. Eh. Wala, nga na, wala nga kung tungkol sa tax mapping. Ikaw lang eh. Nagsarado ang aking mga kapitbahay, kapitnegosyo. Ako lang bukas. Imaginin mo yung, yung ganong nangyari. So, ikaw ay isang example sa mga taong yan. Yeah. Mm, Di ba? So ngayon, ang una nating ilalagay sa ating kaisipan, baguhin natin kaisipan natin. Ano ba purpose natin? Magkaroon ng kita. Gano'ng kalaking kita? O oh, let's start at six figure. Di ba? Let's start at six figure. Mahirap bang i-reach out yung six figure? Hindi. Bakit? E monopoly ako ng bookkeeping taxes eh. Sa buong kidapawan eh. Diba? So, ano yung gagawin ko? Oh, number one, i-segmentize natin yung negosyo. Tax mapping compliance. Yun lang. Every year, pwede kang sumingil ng tax mapping compliance. Every quarter, pwede kang maningil ng tax mapping compliance. Why? E, every year or twice a year, nagta-tax mapping ang BIR. So, pwede mo silang singilin. Ha? Sabihin natin na, o sige, bayaran mo kami ng isang libo sa isang, ar sa isang buwan, ang trabaho namin, ayusin yung tax mapping nyo. Hindi kayo ma-penalize. So, paano, nyo ibebe, paano mo ibebenta yon Charity. Di ba Alam mo yung procedure eh. O di gumawa ka ng checklist. So, may purpose ka na ngayon. Sa sarili mo. Six-digit business. Yan bookkeeping taxes kasi ang sinaginagawa ko lang sample ngayon yung experience mo yung tax mapping courageous ka competent ka yun lang naman yung nangyari dun sa situation mo so dapat competent ka at courageous ka na harapin kasi yung mga taong takot eh definitely hindi makakalaban yan tatakbo yan pag may gera na okay yun yung ating purpose next alamin mo yung differentiation. Ayan. Sino ba yung potential na kompetisyon ko sa ganitong negosyo? Okay. So, ito yung halimbawa ko. Kasi ang dapat topic ko rito, boss keeper. At nakikita ko na kayo pala ay pwedeng kumita other than pagiging bookkeeper. Well, ang dapat tingnan nyo yung sarili nyo as a restaurant o as a doctor maraming specialization. Ang problem kasi sa book keep, bookkeeping at CPA eh one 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 ano siya, one stop shop eh. Tapos isa lang yung professional fee niya para sa lahat ng problem. Yun yung nakikita kong dapat na i-improve. 'Di ba? Iba professional fee ko sa bookie, ta, uh, tax mapping Iba professional piko sa Oplan kandado. Iba professional piko sa bookkeeping, bookkeeping, sa financial statement. So, dapat meron kayong menu. Upscale na naman, ang, uh, upscope itong pinag-uusapan ko. Pero let's, let's go back down sa ano, sa upstart. So, hanapin muna natin dito yung ating competition. Uh, dit, or yung destinasyon. Uh, kasi ang accounting entries, ang destinasyon niyan, financial statement. Ang accounting entries ay trabaho ng boss keeper. Ang trabaho ng mga CPA ay financial statement. Okay. Pwede rin tayong gumawa mga boss keeper ko ng financial statement. Pero wag nating kopyahin yung ginagawang financial statement ng mga CPA, baka kasuhan kayo ng encroachment or illegal practice. So, ano ba ginagawa ang financial statement? Yun yung ano natin, eh, dapat nating liwanagin. Ano ba ginagawa ang financial statement ng mga CPA? O, nakasulat naman sa batas at yan ang pinopromote ng gobyerno natin. Itong mga CPA na to, ang ginagawang financial statement niyan ay gawa sa generally accepted accounting principle o yung tinatawag na GAAP. Okay, ang tawag ko dyan, huwag namang magagalit yung mga CPA sa akin, generally accepted accounting problems. Kasi ang ginagawa ng BIR, ginagamit yung financial statement na gawa ng mga CPA para mag-issue uh, ng malaking deficiency tax assessment. So therefore, may pain point. Anong pain point? Yung financial statement na gawa sa GAAP o ano, ano opportunity, 'di ba? So kung yung gaap ay pain point or liability or sakit na nagbibigay ng matinding stress, sleepless night. Ayan. Sa isang taxpayer, hindi ba pwedeng pumasok diyan ang mga boss keeper? Oh. Okay, ano trabaho ng boss keeper? Accounting entries. Paano ginagawa accounting entry? One brick at a time. 'di ba? Sabi ng batas is one entry a day. So one brick at a time. So ang mahahalin tulad natin, yung mga katulad natin na mga boss keeper, pwede tayong magnegosyo ng paggawa ng accounting entry sa libro. O, di ba negosyo yon? May gumagawa ba nun? O, tanongin natin si Maureen. Maureen, marami bang gumagawa ng uh, accounting entry sa libro diyan sa lugar mo. Maurine, na na, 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 na ba 'to? Mau. Sir, ina inaantay ko po kasi sir kung sino si Maurine. Eh. Ikaw, <laughs> ikaw, ikaw, ikaw. Okay. Gusto kong kausapin. Um, yung, yung usually sir, yung mga kasama ko, ang gamit nila po is yung financial, financial accounting entries po. Mm -hmm. Po 'yung tax accounting entries po. Correct. So ngayon, ang tanong ko, saan nagmumula ang pain point o sakit ng taxpayer? Ikaw ba humahawak na, umahumahawak ka ba? Tanong ko lang, uh, Maureen. Yes, po, sir. Sa saan yes, sa saan sa, sa nagmumula ang sakit ng taxpayer? Sa, sa Sa ano po, sir, sa sa entries po na galing sa financial entry kasi po based on PFRS po yun. Pero yung sabi kasi ni Tax, using Tax Code dapat yung gagamitin mo. Mm -hmm. Kaya nagkamaroon po siya ng difference. Ang result po is yung deficiency tax code. Correct. So, so ngayon, alam, alam, alam naman yan ng buong Pilipinas eh. May, merong, uh, ang tawag ko kasi dito is illegitimate claim. Ang illegitimate claim, ang ibig lang sabihin, kiniklaim nila na yung kanilang GAA financial statement ay acceptable, ay admissible sa tax sa taxation. Ganun ba nangyayari? Kasi kung admissible tsaka acceptable 'yan sa taxation, edi eh wala sa nang deficiency tax assessment. Yung sinasabi ko. 'Di ba? Mao, wala na si Maureen Brasa. Ikaw na lang nag-iisang mau dito. <laughs> yes, sir. Kasi po, like for example po, no, kapag sa financial accounting entries, parang pag, pag meron kang rights, layabi, like, yung assertion po ng management, mm -hmm. pwede po na i-book yung entries. Pero pagdating sa taxation, kailangan mo muna tignan yung, yung expense na ba yan, may threshold ba, katulad mm -hmm. ng yung entertainment, amusement, recreation. So, hindi lahat pwede mong i-minus as allowable deduction. Pagdating sa PFRS, wala namang pong ganung rules sa tax code lang. So pagka gumawa ka ng income state ng ano mo, ng ITR mo at minus mo lahat yung account na recreation, amusement mo, mm. magre-result po 'yun sa deficiency tax kasi hindi po 'yun yung criteria na ginagamit ni ni ano ni BIR po. Okay, so ma maganda yung sinabi sa atin ni Maureen isasummarize ko lang. Kapag merong deficiency, ang attack ng BIR is came from the weakness link. Ang weakness link ay yung content ng financial statements. So, sabi ng batas is yung annual income tax return at saka yung book of accounts where the accounting entries are recorded dapat tali. So therefore, yung bang books of accounts, uh, tanungin natin si si ano si Jane Dapat ba yung content ng books of accounts at saka yung content ng uh, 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 tawag nito, financial statement ay dapat parehas ba? Yes sir. Yes sir. Tapos Sino yung sumasalit, nagsasalita? Ay, ay, I... Si Jin, si, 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 si Jin si Bolivar tapos si Kauji. Jin. Yes sir, yes sir. Yes. Ikaw anong uh, ano explanation mo roon? Actually sir no, based din sa mga ano ko, mga pag-study ko din sa mga YouTube mo, sa mga lectures mo no. Uh, yung yung kinagamit natin ng mga BIR forms, para sa pagpasa sa FS yung yung, ITR dapat tali sa FS tali sa books mm. so para iwas ano iwas ang tawag dito harm harmless harmfulness oh oh ganoon iwas sa mata ni BIR na oy may mali ka dito oy may ano ka dito kasi pag nakita niyang tali wala na siyang mai-question pa Actually, uh, si G Santander, kausapin natin G. Kasi may experience sa dyan eh. G, ano ba experience mo? Uh, yung pong books of uh, yung pong, yung pong accounts, dapat doon nagagaling yung financial statement. Okay. So, dapat, tadi tagay silang dalawa kasi parang kinakopy mo lang yung data mo from the books of accounts to financial statement. Okay. So, ano nang ngyari? Eh, eh, Kuinento mo sa akin to eh. Siguro dapat malaman ito ng ating mga kaibigan dito. Inaudit ka ang kliyente mo, tama ba? Apo. So, nung inaudit ang kliyente mo, ano kinumpara ng BIR doon sa BIR forms na inaudit ng BIR? Yung pong data ng financial statements, yun lang po yung kina niya sa mga P BIR filed return. Correct. Pero, Tap, tapos, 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 ano pa? Tapos, pag may nakita po silang ibang data, kunyari, yung relationship ng other accounts, like, for example, yung sales. Ano mm. ang relationship niya sa ibang account? The accounts receivable. Mm. So, tinitingnan nila yon Pero, ang ginagamit lang po talaga nila is FS lang. Yung, okay. uh, yung AFS na pirel natin, doon lang umiikot yung mga numbers nila. Pero may sinabi ka tungkol sa libro eh. Na-entry mo sa libro eh. Diba? Yung, yung siya, sabi mo yung bang, libro mo tama doon sa? Yung libro tama sa FS. Okay. Okay. Dapat kasi parehas sila ng, ng data kasi pag uh, tinitingnan doon this dapat copy-paste mo lang siya doon sa ano sa FS yung mga numbers doon hindi siya dapat magbabago. So, dahil diyan, may nakita pang deficiency tax doon sa kliyente mo? Ah, uh, yun po kasi BIR nga, hindi naman din nila alam i-compare. Mm -hmm. Okay, kaya, <laughs> so, kaya nga. ang uh, uh, Pero, ang, an, an, tanong eh, dahil, po, dahil, dahil, yung -analyze? Hmm. Da, dahil, Pag ginaw, po dahil, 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 mo pag ikaw na po yung, pag tayo yung nag-analyze noon, so makikita natin na, ay, hey, andyan na nga yung mga numbers eh. So, yun na eh, yun. Depp, Tapos sila lang yung nagpapaikot nang nagpapaikot. Oh, oh, ang tanong ko sa'yo, G, is, mayroong bang nakitang deficiency tax yung BIR nung nagtali yung libro, financial statement, tsaka BIR form? Yung ah, uh, hindi ko po masagot ng supposedly wala kasi pag inanalyze mo. Pero sila kasi gumagawa sila ng numbers eh. De, de gumagawa de, de, po sila uh, ng ay, numbers. Na, na, sila kung tama ka. De, sab, meron kang kwento sa akin yung from, from ganitong amount to 100,000, yung isa zero. Ano ba yung kwento mong yun? Ay, yung po ano yun? Yung po yun yung ano, yung sa, sa revenue? Ah, 'yung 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 napakalaking yung deficiency red... tax naging 100,000 ata 'yung 'yung kanilang findings because oh. ginamit nila 'yung entry sa libro. Ginamit po nila 'yung entry sa libro tapos ginamit din nila 'yung FS tapos sinahanapan nila ng discrepancy na 100,000 plus. Okay. okay. 'Yun sabi ko, hindi naman yun, nila, pag tinignan nila yung libro, syempre na doon, kunyari yung sales, so mm -hmm. yung amount ng sales. So kinuha nila yung, yung sales, inad nila doon sa balance ng accounts receivable sa, sa libro o sa FS, tapos sabi nila, yun dapat yung na-report na revenue. Okay. pagkabawas pagka ng ano, nung collection. So, ganun po nila ginawa. So, meron kang deficiency taxes na 100 something, 100 plus million. Oo. Oh. Ngayon, sabi, doong, doon nung tinitingin ako po, sabi ko, oh, napaka ano naman ng biya Hindi man lang tinignan sa nang galing yung collection na yun. Kasi inanalyze po niya, base doon sa collection niya sa libro. Okay. Tsaka sa FS. G, ah uh, ikukwento ko lang yung, yung nangyari sa inyo. Si G Santander, Apo ay humahawak ng deficiency tax assessment. At ang panlaban ni G. Hindi naman uma G umaharap ka ba sa BIR? Hindi, 'di ba? Diba? <laughs> si si Mau ano si Mau si Mau si ma si at si, si Tony, <laughs> nandito si Tony. Si Tony at si Mau yung humaharap sa pa. BIR. Si G, pa. ang power niyan, ang superpower niyan is accounting entries. At ang accounting entries, napapababa niya yung deficiency tax na million-million. Di ba? 100,000 na lang ang binayaran. Di ba? Yun yung kwento mo sa akin na hindi ko makalimutan eh. Ay, da, da, yes, sir. Opo, opo. Di ba? Opo, naalala ko na po. Ito, ay, ibang client ko yun. O, oh, ibang client yun. Di, yun lang, G. Huwag na natin ko kwento. Eh, ang, ako? ang, ako, ang, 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 kita mo, na excited na si -excite G. <laughs> Na-excite ako, na tama po yun. Tama po yun. ibig sabihin, eh, kasi mauubos na yung oras natin. Ang ibig ko lang sabihin ay ganito. Sino ba ang most powerful? Yung bang financial statements na gawa ng isang CPA o yung accounting entry nagawa ng isang bookkeeper? Yun yung pinupunto ko dito. At yun yung negosyo natin. oji sagutin mo. Ano powerful? Financial yung, statement ano, or yung accounting entry sa libro mo? Yung accounting entry po sa libro mo kasi doon po nila pinagbasihan yung mga inilabas nilang assessment. Tapos nakita po namin may mali siya ng pagkakasulat, may mali din si taxpayer pero na napabulaan na namin yun dahil doon sa entry natin. Okay. So, so yun pagdating po ng oras, ang nangyari is 100,000 na lang yung 100,000 na lang yung magiging difference at accepted naman ni taxpayer na may deficient, may may mali doon, may kulang namang information. Pero hindi na binalikan ni BIR kasi 100,000 base pag kinumpit mo magkano na lang yung tax nun. Okay. So maraming salamat doon sa iyong uh, sharing sa araw na to. Again, yung experience totoong nangyari sa buhay. Okay? Yan ang expertise ni G. Kaya sinasabi ko kay G, G, kailangan nating ituro to sa maraming taxpayer at CPAs at mga boss keeper natin, yung mga members natin, para mapataas, makapag-attract tayo ng quality clients. Turuan natin itong mga tao na to na ito yung effect ng accounting entry. O, di magtataas ngayon yung professional fee mo from, oy nakaka-receive ako ng 100 million deficiency tax assessment every year. Eh, pag gumamit ka nito, eh, minimum, eh, 100,000 lang babayaran mo. Okay ba sa'yo yon O, di pwede mo ngayon itaasan yung iyong professional fee. Pwede kang manghingi ng 1 million. O, so, seven figure na kaagad yun. O, isang kliyente lang, hindi ka na magtatra, maghahanap ng katutak na kliyente. Because yung isang kliyente, isang milyon binabayad sayo sa iyo sa loob ng isang taon. Because magaling ka ng accounting entry. Hindi mo kailangan ng CPA. Yun yung pag-uusapan natin bukas G. Paano ba magpresyo? Apo. Iba yun pag-uusapan natin mm -hmm. bukas eh. Kasi meron kaming lecture bukas. So, ang bubuo din ko lang to Tatapusin ko na to, G. Ah. Tapusin, isang oras na tayo. So, again, tayong mga boss keeper is the most powerful person sa buong tax kingdom. Tax kingdom why pag ang entry natin ay tama, walang deficiency tax assessment ang BIR. Pero ang mga CPA na gumagawa ng generally accepted accounting problems, financial statement, sila yung pinagmumulan ng 100 million deficiency tax assessment. So, kailangan tulungan din natin itong mga taon to na ma-realize na meron silang hanap buhay na mas malaki sa existing na hanap buhay nila. O, yun yung sinasabi natin dito. Ngayon, kailangan kong i-discuss din sa inyo ito. Uh, yung natutunan natin sa eskwela, uh, mga BS accountancy tayo <laughs> noong araw 1986. O, BS accountancy ka, ano yun? Yung BS, Bachelor of Science in Accountancy, sinasabi. O ngayon, BS, ang ibig sabihin niyan is belief system. Belief system. Inincorporate sa utak ng mga kabataan na katulad ko noong 1986, ha? ha? 82 hanggang 86, nasa PLM ako, uh, ako ay uh, tawag nito, scholar. Panginoon ko, walang laman ng utak ko, pinasuka ng sangkatutak na basura. Oh, sorry sa mga nasa school. Basura because kung tama yung tinuro nyo in theory and application, sana yung mga pinirmahan kong financial statement nung araw, hindi naka-receive ng deficiency tax assessment. Hindi ako minura, hindi ako tinanggal bilang retainer nung araw. So, yun yung problem ng nag-aaral ng mga accountancy sa Pilipinas yung belief system, dapat disbelief. Di ba? Disbelief eh. Tanggalin na natin. Okay ang accountancy, pag-aralan nyo yan. Kung mahilig kayong makakuha ng magna cum laude, summa cum laude, good grades, kumuha kayo. Walang problem. Pero ito lang ang sinasabi ko, yung pinag-aralan natin ay hindi nagagamit mismo ng gobyernong nagpaaral sa akin. Libre ko eh. Government, government uh, university ang pamantasan ng lungsod ng Maynila eh. Pero hindi niya ginagamit yung tinuturo niya sa akin. So merong dissonance, may disconnect. So kung may disconnect, eh, i-disconnect dis na rin natin. Bakit pa natin gagamitin ang isang bagay na nagbibigay nag sakit? Lalong-lalo -lalo na sa nasabi natin, pag hindi tayo kumikita ng maganda, sino pinarurusahan natin? Hindi naman sarili really natin eh. Kasi ako, pwede akong magtiis. Na wala akong pera eh. Magtiis kung ano pwedeng kainin eh. Pero makikita mo ba yung mga anak mo, uh, asawa mo, nanay mo, mga kapatid mo? <laughs> di ba Isang noodles, tsaka kanin, pinagahati-hati para lang merong pagkain. Matitiis mo ba yon Siyempre gagawa ka ng paraan. So kung nandito ka sa linya ng taxation, maraming paraan. Maraming paraang umaman. Kaya lang, nasa sa'yo, i-decide -de mo, gusto ko bang umaman? O, kung gusto kong umaman, eh, magta-taxation ako. Gagamitin ko yung ginagamit ng mga BIR. Kung hindi naman, gagamitin ko yung ginagamit ng CPA. Lalo ako maghihirap. Bakit? Walang maniniwala sa akin. Bakit? Maling ginagawa ko eh. ba? Diba? So, yun ang nangyayari. Tatapusin ko na to ha? So, ito ngayon. Sabi ng batas, O oh, Mr. Maestro, ikaw, boss, is, boss keeper, Pwede mong ma ang BIR. Nagulat ako. Nabasa ko. Pwede ko palang impluensyahan. Yes. Pero hindi mo pwedeng kontrolin kami. Okay, wala namang problema. Yung control, sige, nasa inyo ng lahat. Pero pwede ko kayong impluensyahan. O paano ko kayo impluensyahan? Sinabi ng BIR. Yung sekreto, paano sila ma sa tax mapping, sa OPLAN kandado, sa deficiency assessment, sa letter of authority. Ito, papakita ko sa inyo. Lecture ko to bukas, Jean. Maririnig mo rin to bukas. O, basahin nga natin, uh, G. Santander, ano yung RMO1-2020? Wala si G. Ikaw na lang, lovely. Yes po, sir. RMO1-2020. The degree of checking or scope of a tax examination may be influenced by an analysis of the taxpayers' accounting procedures and the results achieved therefrom. Four, they measure the credibility of the records and the degree of the existing system of internal control of the taxpayer. So, ipaliwanag ko lang sa inyo to lalong-lalo na kay Charity. Charity, kung nakikinig ka, nandito ka pa, ang sinasabi lang dito, kahit tayong mga boss keeper, dapat daw meron tayong accounting procedures and result. Magkasama yon. Accounting procedures and result. For example, ano ba yung accounting procedure nyo sa investor? Number one. Two, pag nagkaroon ng transaction sa investor, ano accounting entry? Ano-ano yung mga transaction sa investor? At ano-ano, pag it's transaction, ano entry? Yun yung sinasabi. So, pag may garong karaw procedure or system, ang sabi, na mo, hindi lang yung revenue officer, yung buong BIR, which is also a system. Ang ganda. Ang ganda. Di ba? So, ano kailangan ng taxpayer? Ano kailangan ni Charity? Anong kailangan ni Maureen? Ni Joe? Ni Jean? Simple lang accounting procedure system with result. Kasi ayaw ng gobyerno na mag-isip. Kaya pag may accounting system ka, gusto nila agad na mayroong result. Hindi na siya mag-iisip. Meron ba ganun libro? Wala. Tayong mga boss keeper, meron. Kaya, alam ko, yung mga taga-Mindanao dito, taga-Bisayas, hindi kayo makakapunta sa Pilipinas, sa Pilipinas, <laughs> hindi kayo makakapunta rito sa Metro Manila. Pero, gagawa ako ng online lecture para sa inyo. Gagawin natin yan. Ang kailangan ko lang sa inyo is, padamihin natin yung aaten para naman magkaroon tayo ng konting hanap buhay din. Kailangan natin kumita, profit first. Yun yung tinuturo ko sa inyo. So, pag walang profit, ay hindi, magandayaan. 'di ba? Hindi maganda. So pakita ko lang sa inyo yung sekreto ng BIR. Ito yung sekreto ng BIR. Nakikita nyo ba? Lovely anong title nung Revenue Memorandum Order? Updated Handbook on Audit Procedures and Techniques. Okay. Isipin niyo na kayo ay isang revenue officer na nagkatawang bookkeeper, bookkeeper. 'Di ba? pretend to be a revenue officer na ang totoo ninyong totoo ninyong um, lingwahe or uh, purpose is boss keeper. Ano yung nakasulat dito? Ayan. Pakita ko sa inyo. Lovely. equality audit A audit is the examination of the taxpayer's books and records in sufficient depth For the purposes of ascertaining the correctness and validity of entries and the pro propriety of application of tax laws, to ensure quality audit of tax returns, revenue officers are enjoined to utilize their technical skill, training and experience, and follow the minimum audit procedures prescribed in the handbook under Annex A hereof. Okay, so ganito, yun yung quality ng auditor yun yung quality ng auditor na mamimit ninyo pag kayo ay humahawak ng book. Kung kayo ay isang boss keeper. So, ang sabi dito, maliwanag, daw is, yung quality ng revenue officer, meron siyang technical skill, number one. Number two, meron siyang training. Number three, meron siyang experience. And number four, nagpa-follow siya ng minimum audit procedures prescribed. So, ibig sabihin ng BIR, kung gusto mong maging quality boss keeper, quality boss keeper, kailangan meron kang technical skills. Number two, may training ka. Number three, uh, uh meron kang experience. And number four, you are following the minimum audit procedures or accounting procedures, sinabi na ng BIR, and result para ma-iwasan, avoidance, yung outcome ng maling bookkeeping deficiency tax assessment. Yun yung sinasabi dito. Yan na ako magbasa. So, kung wala, wala kang, sir, wala pa naman akong training, ano gagawin mo? mag ka ng training. Sir, wala akong experience. Walang problema. Anong ginawa ni Gene? Matututo tayo kay Gene eh. Sabi ni Gene Bolivar, kinausap ko yung revenue office, yung ano, yung taxpayer, sa isang community na nagsasama-sama. Maraming ganyan sa Facebook eh. 100,000 ng mga members eh. So, mga potential client niyo pati CPA, na nag-o-offer doon, cliente nyo rin yun. Lalo na, walang alam sa tax. O, di ka usapin ninyo Marketing skills yung ibig sabihin doon. No, ko ko ka rin kayo ng marketing skills. Then, wala akong training. Okay. Wala akong uh, experience. Ano ginawa ni Gene Bolivar? Kinausap si Mao. Hello, Mao. Brasa. Yes. Nakakita ako ng kliyente. Nakapulot ako ng kliyente sa isang community ng mga bookkeepers. At ganito problem. Pwede mo ba akong tulungan? Pwede. Kung... Oh. Pwede ba tayong maghati dyan sa professional fee? Pwede. O di nagkaroon ka ng pera dahil mayroon kang kakilala na mayroong skills. Ang tawag doon, joint venture, partnership, affiliation. Kuha ano ninyo? Eh sir, kailangan ko ng tumaas ang professional kipi ko. Kung ikaw lang pupunta doon at lalapit ka at sasabihin mo ito, pangalang ko, hahanapin nila yan sa Facebook. Hanapin nila yun sa YouTube. Hahanapan ka ng profile. ba? Diba? O pwede na kayo lumapit sa amin. O ang gagawin namin, babaguhin namin ang pangalan mo. Hindi ka na si Charity. Sino ka na? Si Boss Keeper ka na. O kaya partner na tayo. Ganun, ganun lang. So yung experience ko, pwede kong i-share sa inyo. Yung professional Piko, ko, pwede kong i-share sa inyo. E eh, magkano professional fee mo, sir? O sabi natin, professional Piko, ko, 5 million. O pwede ko i-share sa iyo yung 1 million, di ba? So matututo ka pa sa gagawin ko kasi talagang pa-hands-on pa kita sa gagawin. So magiging iyon na yung alam ko. Di ba? Ma-acquire mo na. oh yun yun. Ngayon, technical skills. O mag kayo dito. Minibigay ko na yung aking ginagamit. Di ba? Yan, mag-umpisa kayo diyan. Available yan sa data, sa ano, sa website. O ano pa? O ano sabi ng BIR? Ha? revenue administration, papaano daw tumatakbo yung sistema ng buong BIR? Eh, dinaybols na rito eh. Lovely, pakibasa mo nga. Paano nga ba? Diyan, naka-underline -ano na, naka na. The purpose? The purpose of editing a tax return is to determine the taxpayer's correct tax liability and eventually enhancing his or its tax compliance. Equality audit? A quality audit is the examination of a taxpayer's books and records in sufficient depth so as to ascertain the correctness and validity of entries thereon and the proper application of pertinent provisions of the tax code, tax laws, and existing regulations. Oh, sinabi ni, hindi hindi daw gumagamit ang BIR ng GAAP. Ang sabi niya, pag binabalidate niya yung accounting entry na nakasulat sa books, nakasulat sa records yung definition ng records, kasama dyan yung financial statements. Ang ginagamit niya, tax code. So, kalimutan nyo muna, okay yung mag up kayo pang eskwela. Okay yung makakakuha kayo ng mataas na grades. Pabor ako doon. Pero, kailangan ninyo rin intindihin na yung gumagamit o reader ng financial statement nyo, ng books of accounts nyo, ng records nyo, hindi naman yung CPA hindi naman yung SEC. Ang reader, BIR. Ang BIR, number one, nagsususpend ng business. Number two, nag nag apply ng penalty. Ano ba penalty? Uh, di ba merong fine. At yung pangalawa, eh, pakulong ka na. dami-dami ngayong pinakukulong ang BIR. Kawawa naman yung accountant, yung CPA. Ayaw nating maging ganoon ng experience nyo. So ngayon, ang sinasabi ko ngayon dito, lovely, kung gusto ninyong hindi kayo makakapunta rito sa Metro Manila, gagawa tayo ng online double entry system o yung tinatawag ng BIR, yung napag-aralan natin kanina. Kung gusto ninyong ma-influensyahan ang BIR, magkaroon kayo ng accounting procedures and result of operation. At doon po sa walang pera, gusto makipag tie up sa akin bilang boss keeper gamitin po ninyo yung brand ko uh, let's start now at uh, gagawa tayo ng Google uh, group account para doon na natin ilalagay yung ating mga information Pakibigay bigay lang ho yung mga email addresses niyo tsaka yung requirements natin kay Lovely tax specialista 88 na uh, at gmail.com okay so with that Uh, mag-online na lang tayo para ma-reach out natin yung mga nasa probinsya. Mahal magbayad ng hotel, mahal magbayad ng eroplano o barko, eh, gamitin na lang ho natin niya ang mga, mga expenses na yan para ma-expand natin yung kita ninyo as a boss keeper. Asa sa mga requirements ko, kailangan meron kayong ganitong klase, na ito mura lang ko pinagawa ko nito kasi sinusuportahan ko ho yung mga maliliit na negosyante sa Pilipinas. Hindi ho ako palabili ng mga imported, except, except ito, matagal ko na itong binili, siguro sa taon na to Ito, mga ganito, gawa tayo para meron tayong iisang uniform sa ating pag -e explain sa mga taxpayer. Okay? So with that, uh, maraming salamat po sa inyong lahat. At uh, lovely, bago tayo magtapos, meron ka bang gusto sabihin? Uh, wala naman na po, sir. Thank so, you po. So, maraming salamat. Peace and happiness be with you for life. See you later.